Okay, hello! Mali sa inyo lahat mga momshies, popshies at mga anakshis. Ito pang muli si Momshi G kasama ng mga social climbers squad. Kasi alam niyo ba, may mga tatay din nanonood sa amin sa kapitbahay namin. Sabi nila, uy, napanood namin yung vlog mo, binigyan ko pala ng iPhone. Sabi ko, so alam niyo na, baka naman. Mga popshies. Oo, yung mga popshies natin out there. So for today's vlog, for today's vlog na ko po, ipapakita po natin o mamimili na ang ating mga social climber squad na mga winners mula sa 3 beautiful pictures at 3 funny pictures na inedit ng ating mga ka-esprititik. Yan. So, ipapakita natin sa inyong lahat. Ito yung post mo nung nag-start yun nung yung kontrabida sa Little Mermaid. Si Ursula. So, actually, kasama na yun talaga sa plan namin na banding ng mga since pinost mo na, sabi ko, sige, why not gawin natin yung contest ito. So, narito na yung ilan sa mga picture ng beautiful. Okay, so, ayan. Beautiful ba? Parang lahat naman. Go! Yan si Senyora. Okay. Yan, So, hindi ko muna ilalabas kung sino yan para na sa ganon is maging fair din yung labanan. Okay. Ano muna masasabi mo dyan kay Senyora? Maldita. Ako, maganda yung aso kaysa sa mukha. Maliit yung balikat. Ha? Ay, siya. Maliit yung balikat. Tsaka parang hindi ako kakatayo dyan. Ang liit ng ligo, ang laki ng ulo. Johnny Bravo. Okay, Pero next. maraming pera. Yun lang talaga. Yan yung pangtampal palagi ni Pero parang ang aso dyan, may tali sa liit. At least, kumain ka ng pera. Oh, fuck. Tigo 1,000. Next picture. Ayan. Ayan, maganda ako dyan, blurred eh. Pag-blur lang. mas blurred, mas maganda. Oo, hindi. Para? Para hindi makita yung mga tigidig. Wow! Wow! Parang lang, kunti na lang ilan akong ilong dyan. Okay, for next picture. Ayan. Kaya nakuryente ka dyan. Blurred siya. Parang alam mo kung puti lang yung buhok mo dyan, storm ka na eh. Si Baka, may gusto ka bang maibigay na sa dyan? Agree na ako dun. Mga nonsense po itong tatlo nila. Next picture. Ay! Gusto ko yan. May kamukha ka Itong dyan. picture mong to, sa ano to eh? Baguio, sa shoot namin. Nang wag kang lalabas. Brand damage after 20 years. Huwag kang lalabas ni Kim Chu sa Baguio. Okay. Oh, parang wala naman nagbago. Pero siyempre, alam mo, makikita mo talaga yung eye bag niya dyan. Ang totoo, si Rizal Baco dyan, Ernie Baron. May mga resembla. Maganda siya dyan. Okay. Parang si Hosti Manalo. Wow! Boss, kamukha mo lang. Gusto mo makalunok ulit ang routine? At may pagkabinay ka dyan. Oh, yeah. Binay. Next picture. I like it. Let it go. Frozen. Nakaka-cartoons. Maganda ang contour ng kilay. Maliit yung mata ko. Lalo lumaki mata. Baka. Maganda yung kilay. At saka yung ngipin, bakit puro walang Parang isa lang. Walang pagitan. Walang pagitan. Okay, next. Oh! Favorite picture mo? Perfect. Yan yung Perfect picture ko. Tamo ka mo si ano dyan, si Janine Virgin. Perfect picture yan. Ang ganda ko dyan. Si Janine. Diba? Ano, parang wala naman na bago. Parang Latin, ha? Parang wala na bago. As Islam. Palagi mo, Brad, ako yan ang itsura mo yun. Si Kelvin. Wala siya nga. Siguro may tulo na ako. Ang gandang paper niya. Pero parang wala na bago. Yan yung talagang Hindi, huwag nang ano. Buhok. Nang layo. Nadagdagan lang ng buhok. Kailangan mo lang, Show namin yan sa Ilocos. Ano ba yan? Ilocos ba yan? Hindi. Ilocos, yung punta tayo sa Ilocos, may make-up sa akin. Andun ka ba? Wala. Tayo? Hindi. Kasama ko si Miss O. Tayo. Tayo ba magkasama? Yung tayo nga. Oh, dito yan nga. Yun nga yung show ko na may make-up sa akin. Next picture. Bet ko rin to. Para ka ng Disney character na. Yeah. Sino ka dyan? Asawa ni Shrek. Kung magiging Disney character ka dyan, ano yung ano mo? Anong... Si Rapunzel. Rapunzel siya. Rapunzel. Siyempre si ano, si Fiona. Wow, talaga? Lion King. Okay, next. Ayan.
Ay. Yan ang Lion King na po. Actually, ito, parang Maganda feeling siya. ko, dinrawing siya ng manual, hindi siya sa apps. No? Ups yata yan. Pero may kwintas ako dyan, wala namang kwintas ng isa. Maganda siya. Maganda siya. So, Ang ganda ng Good buhok. control. I like the Maganda. hair. Okay na din. Very spotted. Yeah. Ano? Spotted. Hindi hair yan. bakla. Ha? Hindi yan hair. Spotted. ano? Spotted. Ang sarang Grabe ilong ko dyan Parang dinrowing lang siya, no? Dinrawing nga rin Pero siya. ang ilong lang niya, parang madumi lang yung ilong. Bakit? Isa lang yan. Kahit kilay ko mukhang pademonyo na. Pero kung dinrowing siya, maganda. Pagka-effort. Next picture. Pero sa iPad dinrowing, no? Ay, bong. Ala, the LGBT I pride. Ako I really like. Ayoko. 10 for the effort or 9 or 1? Ako naman, ginawang Mama Brenda. Pangit. Hindi mo lang papa. Bakit naman Ninja Turtle niya? Ano? Parang Ninja Turtle. Turtle? Turtle. Ano ba? May zipper yung ano? May zipper yung Inspired by mukha. LGBT. Maganda So ang LGBT ba mahilig magbukas Zip ng them zipper? out. Maganda naman siya. Siguro yung thoughts kasi ng picture was kahit black and white, may mas makulay pa si Brenda sa Parang kanina nung una, red lang yung lipstick. Oo, yung black and white. Next. For next picture, Gwapa ka, Gina. actually isa yun sa mga parang ginawang magazine, yung live niya with Anika. Anikara. Oo, ang ganda. Oo, ang tsaka ko dyan. Next, actually video yan, pero since usapan Hindi, niyo hindi. sa Hindi ko makikita nga silang dalawa talaga, hindi maklaro. Parang hindi makikita. Pero maganda yung waterfalls. The design. The background. Ha? The background. Parang Faustina Falls. Ha? Parang Parang Faustina Post Postina daw. Homes. dyan. Hindi maayang S kasi bugal na dito. Nabawasan siya ng ipin. Next picture. Alam Ay. mo. Wonder Brenda. Didong ka dyan. Kasi na-stroke niya. Yung Si Wonder Woman na na-stroke. Wonder Brenda. Maganda siya cover sa notebook. pang-cover sa mga notebook. Okay, next. Ang notebook ng elementary. Taas ng waistline. Ayan. At tsaka ko dyan, ang bigat ng leeg ko dyan. At saka wala ka namang bulbul dyan. At nakakatawa. Nagsisip siya niyan. Nakakatawa. Ang laki ng balakang sa ulo. Tapos ang payat niya dyan, sobrang liit. Parang Scarlet Witch. I love it. Next picture. Ay! Alam mo. Maganda na sana kaso pangit lang yung ginamit ng mukha. Black Window. Hindi, I mean, Black Widow. hindi tama yung mukha. Anggulo. Anggulo. Yung pagkaka-switch. Parang inikot na yung ulo eh. Oo. Yung pagka-twist. Okay, next. Ay! Cute siya. Ay, Cute. Funny. Cute siya, cute. Very Brenda. Parang parang nene, salty parang yan. nene na ano. Crazy Parang ikaw kasi. salty yan. Sino yung character na yan? Si Thor, asawa ni Thor. Huh? Ka-Harley Quinn. Harley Quinn. Next character. Medyo sa Diyosahan lang, 2022. Athena. Parang Happy New Year lang. Pampag-greetings. Ay, hindi. Si ano yan eh. Si, Sina, the warrior princess. hello, si, I am... Cleopatra. Shira! Shira. Shira! Oo, si Shira. Ha? Ito, sira. Ano first name ni Shira? Oh, Shira. Shira Madrid. Ha? Shira Madrid. Ano ba na ni Shira? Geronimo. Go. Next natin. Ah. Ayan. So may mga pang ano na to, mga pang posters mo na. Ayan. Maganda yan. Parang ka natatakbo nito eh. Next. Ay, Alam. Darna. Parang galit na Darna. Parang si Darna na na-over sa bato. Kamusta niya si Gina pa rin yun, Day? Medyo ideado na nga eh. Kalyada, ayun ka. Tsaka kabuga ang earrings. Yung ba earrings mo pinalitan, di ba? Pinalitan. Okay. Next. Ay, maganda Simple yan. lang. Simple. Wala, maganda na talaga ako. Ganda-gandahan Simple lang talaga. siya. Okay. Parang nakuryente lang din. Next picture. Ilan ba to? Oh. Ay. Happy family. Sino to? Magkano lahat? Grabe naman yung Lego niya, parang lechon. My baby. Bago ako pumasok ng PBB. Next Sige. picture. Harley Quinn. Harley Quinn ulit. Okay, next. Ay, pero Fortnite eh. Ayan, Tari kabo. yan. Kabo. Kabo. Parang si Jella.
Parang Di ba, sa karito. di ba baka ang pangarap mo magpagawa ng boobs? Oo. Hindi na pwede. Bakit? May bangas na. Maraming bangas mo. Bangas mo. Ano mo yung bangas niya? Pero paano kung sa Brenda ganyan talaga yung mukha, no? Tang ino. Kantot very good si Kelly. Ano, fuck girl ka dyan. Fuck girl na American black. Oo, tara. Tsaka bitch talaga siya, lolo. No, feel I'm girl. Kaso lang, From mura the tuloy US. ka isa. Ha? Feel Libat na burikat. Na iba'y mata. For our next picture, Ayan. Simple lang. hindi yata to. Ito yung... Hindi, nag-ano ako na sa Rolling In It. Hindi ba yun yung kasama sa'yo? Naglaro sa Rolling In It nun sa TV5. Next, yes, yung buhok mo pala kasi. Ayan. Parang ano So yun yung kaya? pinanggalingan ng picture mo, yun yung parang concept. Sino nga yung babae na yan? Ate Iris na sila. Sino nga yung karakter na yan? May pagkabakang. Yung, Asawa niya noon, ni hindi Avatar. kaya si Jean Grey yan. Jean Grey pala. Hindi yan si Jean Hindi. Grey. Sa ano yan? Si Jean? Sa Galaxy eh. Jean Sa Green. Galaxy. Avatar yan. Jean Green, Jean Green. Next. Gawa natin Kim yan. Nakita mo yan eh. Ah, Beauty queen Saan na. ka dyan? sa gitna. Saan ka? Kailangan maganda. Pula? Sino yung pinalitan? Alam mo, Jean yung ininom mo dyan siguro. Hindi fresh. Lasing na lasing ka agad. Lasing. Ayop ka. Okay, next picture. Maganda yan. Ano lang, simple lang. Simple. Yan yung inano ko in-story ko. MMK. Marakla. Babae version. Next. Card. Ayan. Kinartoon Anong naman. mihiya ka dyan? Kinartoon yung kanina, kinartoon. May pagka-Rudy ka dyan, Day. Rudy dito sa... Hindi po yun. Nahiya ka. Next picture. Si Ana. Brave. The Witch. Nandyan. Sa Brave. Sa Brave. Ayan. Tara, in fairness ha. Oo, Bakit ganda, bakit Masaya. pala talaga kasi yung lens? No? Pag nag-iba yung color Parang sa sa Ghost Fighter. Ha? Ito. Maganda yan. Maganda din. Local fans. Next picture. Oh, Yan. perfect. Magkano naman lahat yan? Yan, ano na yan. Cancel yan. Cancel na yung Parang- kasal. Ano yung nag-react? So, yan yung mga picture natin sa Beautiful. So, mamaya pipili kayo ng tatlo. Basta ba yan? Tatlo sa mga best picture ng mga Beautiful. So, dadako na tayo ngayon for the funny category. Ay, wala ba? Yan, isa pa sa mga Beautiful, si Superwoman. Buti nakalipad siya dyan. Ang bigat ng ulo niya. Oo. Buti hindi pumaligtad. Habaan ka rin dyan, Oo. Habaan ka din, ha? Ayan. May kamukha siya. Sino? Dito, oh. Kamukha mo, ma. Habaan. Ito na yung funny. Okay, so ngayon punta tayo sa mga funny pictures. Yan na. Next. Alarm lang. Ayan, Trinto Busan. Sintubusan. Patry tubusan. Next, mga funny pictures. Brenda dito. Didong. Napaka-itim mo dyan. Ako yan. Pero, Ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko na moment. Dito. Ajax versus Oo, Papaya. itim naman Parang yung nabalik dito sa Itim naman yung mukha. Katawan lang yung sinabunan. Bawal ipagalaw yung mukha. Bawal kasi hilamutan yung mukha. Napakadya iyo. Next picture. Bear. Dapat bit di ba kang? Sabi di ba kang bit daw niya yan. Ayan. Ay, cute siya. Yung parang costume, no? Yung costume ng ng mga teddy bear lang. Okay, next. Yun lang. Meron pa rin. Yan. Gusto ko yan, gusto ko yan. Yan. Sibuyas. Sibuyas. Mga cartoon. Ba't yung sibuyas? Ayan, isa sa mga character ng MN. Ursula. Ayan. Hindi mas Balmond yan. Hindi pa yan si Balmon. Ang ganda ng Ganda siya. drawing mo. Tsaka yung color na pumapit siya, bumagay. Next. Ay, ba? Yan si Balmon. Balmond. Yan ang tunay na Balmon. Tapos gigil na gigil. Balmon. Yan yung character niya, yung katawan Hinuli. niya. Parang hinuli siya, parang hindi siya makalabas. Gusto ko yung si Ball. Next. Okay, next character. Ay, Halloween. Ay, maganda Abongga. yan. The color. Gigi. witch. Ayun yung gusto ko. Nakaka-witch. Parang si Seti. Ano tingin.
Next. Nakatawa si Miss D. Grabe si Miss D. Pinalit ka na sa Kuya, piso. yung piso po tayo, tatamo ko yung piso. Ayan, bayad Wala nakita ng piso, itawag na yan. Ay! Ala! May pagkahalo dahil. Hello. Next picture. Yan. Ano yung tayo nga naman? Ay, Sada! Nice! Nice na ganun ko alam. Nakakatawa. Mag-asawa ang anak nila balo. Yung binalat ko na Alam, gusto ko yan, bongga. Gusto ko yan dahil. Parang, Pamit naman ka yung uy. tama na mahal na Ano agad. akong bet? Tao ba yung anak mo? O ano? Wow, ha? Ayan. Hindi ba? Ganyan kanya pinagbuntis. Hindi, panalo na. Rico. Okay, buntis si Brenda dyan. Next, baba. Isa pa kayo sa akin. Nakalabasa. Kalabasa. Okay. Ito, yung... Yeah, hindi, isa pa. Basta yan. Metro. Wow, bulat na bulat. Magkano lahat yan? Parang galing lang. Ano na? Parang galing lang sa akuan. Parang daing daw. Daing daw. Galing. Daing? Galing sa session. Galing. Dilat na dilat eh. Mama, mamor. Yeah. Eto. Wow. Nagwapa. Si Ayang para po ganito to. Wala sa Parang akin. mahal, uy. Si Bakang ba? Sino kayo? Si Parang, hindi pa din. Next picture. Ang cute lang ako. Saan nalibag? Si Uyong Ano yun, sa probinsya ang hilig magganyan, diba? Mga magpapagalaki na mukha mo Martia ha. Oo. Bonfire. Next picture. Last. Actually yan. Hindi na. Pabor. Sa ko kasi gagawin. Hindi na. Wala. Niluto lang. mga anak lang tapos ang mga magkukulang. Parang sinisig na kulam dyan. Aray ko. No, malaki ako. So ayan, ganyan ka. Ganda yun. Ganyan ka playtime yung mga espregitik na. Hindi, pero mas maganda talaga yun. Oo. Yung ang bet ko, ma. Aray ko. Ilang years na to yalo. Na-overdose sa days. So ayan mga espregitik. Manood na nakita na ng ating mga social climbers squad. Mamimili kami ng tatlong gumawa ng mga beautiful picture at tatlong funny picture. Thank you so much. Ayan. Ang message mo na sa ating mga ka-espregitik. Thank you so much mga Spaghetti family ko dyan. Talaga nag-effort mga kalokohan. Nag-enjoy po kami and supply na rin sa maganda kasi wala masyadong effort dun sa maganda kasi talagang maganda na ako. So, good luck sa inyo lahat dyan, guys. Abangan nyo po. Pipili kami ng tig-tatlo. So, meron kayong tig-300 pesos Gcash. Ayan. And thank you so Maraming much sa salamat. inyo dahil grabe ang 3 kilo talaga filter nilagay niyo. Pero nakakatawa yung mga funny, ano talaga picture. Salamat. Thank you kay Mar Digdigan and kay Ate Chami Conato for giving for the prize. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, at abangan nyo yung iba pa nating pasorpresa kasama nating mga spirikitik out there. Ayan, muli maraming salamat Thank kasama you. natin si Mia Kaloka. Mia Kaloka. Of course, Brand Damage. Ayan, Bagyong Uyong. Inday Katok. And Uyong bungal. JC Licious aka Bakang Vlog. Ayan, Ma'am Shinji once again, maraming salamat. God bless everyone! Happy Saturday! Bye mga paps. So, narito na ang ating mga nanalo para sa picture edit mula sa mga mukha ng social climber and of course ni Brand Damage. So, tatlo mula sa beautiful at sa mga funny pictures ang makakatanggap ng tig 300 pesos worth of Gcash. Kaya, good luck! Maraming salamat muli mga ka-Sprikitik! Bye! It's DJ.